tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. It's time for SPG, as in Super Pagner Secret File. Nasa Diyos ang awa, nasa driver ang ngawa. Hi DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Charmaine. At ito ang aking SPG, as in Super Pagner Secret File. Gusto ko lang mag-rant o maglabas ng sama ng loob. Last week lang kasi, sumakay ako ng jeep. Naupo ako doon sa front seat, tabi ng driver. Bale ang senaryo, DJ Rocky, ay ganito. Kaskasero ang jeepney driver. Mahilig gumitgit. Parang hinahabol ng highway patrol group. Oo. Akala mo may karerang sinalihan. Kahit wala naman. Kaya kaming lahat natataranta. Yung iba nga sa amin sumisigaw na. Sinasabi namin, Manong, dahan-dahan lang. Hindi kami nagmamadali kasi pauwi naman na kami. Pero competitive pa rin si Manong. Ayaw paawat. Mabagal pangaraw ang andar niya. Kaya ako naman, nag-seatbelt na lang para kung sakali ay may tsansa pa akong mabuhay. Tas eto na nga, ang bilis pa rin ng takbo ng jeep namin. Biglang may tumunog na sirena. Ayun, may ambulansya sa likuran. Kaya nagbigay daan ang ibang kotse para palampasin ang ambulansya. Yung jeep namin, tumabi rin ng konti. Pero, pagkaraan mismo ng ambulansya, bigla namang bumuntot ang jeep namin tapos sumunod sa ambulansya. Diyos ko, napakabilis din ng takbo. Para tuloy kaming kasama noong ambulansya papuntang ospital. Tamang-tama. Lumiko na sa isang kanto yung ambulansya. Hindi na ruta ng jeep. Kaya hindi na nasundan ni Manong driver. Ayun na, diretso na uli siya ng andar. Maya-maya pa, bigla-bigla na lang siyang pinara ng isang naka-uniforme na opisyal. Pinatabi si Manong. Huli! Overspeeding na pala siya. Tsaka smoke belching. Kasi nahuli sa CCTV nila na nagbuga ng maitim na usok ang jeep niya. Eto na. Nagngangawa na si Manong driver. Sabi ba naman, Sir, maawa naman kayo. Ang bagal nga ng takbo namin. Mahal ang babayaran ko sa tiket na binigay nyo. Sir, wala akong pambayad.
Bibilhan ko pa ng pagkain ng pamilya ko. Kayo naman sir, iba na lang ang huliin ninyo. Pero sumagot ang opisyal. Manong, pasensya na ho pero kitang-kita sa CCTV namin. Na-monitor ho namin na lampas sa speed limit ang takbo ninyo. Tsaka yung tambutso ninyo. Delikado ang buga. Kailangan nyo rin yan ipaayos. Kunin nyo na lang ho sa opisina namin ang lisensya ninyo. DJ Rocky, wala nang nagawa si Manong. Lahat kami bumaba na lang ng jeep niya at naghanap ng ibang masasakyan. Tiningnan ko si Manong at medyo naawa ako sa kanya. Panay kasi ang mura pagkatapos niyang makunan ng lisensya. Narinig ko pang sinisisi niya kaming mga pasahero sa kamalasan na inabot niya. Okay na lang sigurong ganito ang nangyari. Kesa naman kung napano pa kaming lahat. Sa dulo, nakauwi naman ako ng ligtas. Totoo nga ang kasimbahan. Nasa Diyos ang awa. At nasa tao ang gawa. Pero sa nangyari sa amin, iba ang nasabi ko. Nasa Diyos ang awa. Nasa driver ang ngawa. Kaya marapat lang, sumunod na lang tayo sa batas trapiko at maging responsable sa lansangan, driver man o pasahero. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Salamat sa pagbabasa. Muli, ako si Charmaine at ito ang aking SPG as in Super Wagner Secret File.